Gumawa ako ng listahan ng mga lugar na pupuntahan ko gamit ang motor at una ito sa listahan ko. Mas maganda kapag planado pero hindi ko inaasahan na bibiglain ako ng pagkakataon para mabisita ang lugar na ito. Ang usapan is Maribeles, Bataan, pero nandito kami sa Pangasinan. Kung paano kami napunta rito, tara, ikukwento ko sa inyo. Maaga kaming gumayak. 3 AM kami nag-ride out from Tondo. Habang nag-uusap kami via intercom along the way ay bigla na lang napasok ang Malico View Point sa usapan. Kaya ngayon, samahan nyo kami i-enjoy ang lugar na ito. Good morning. Grabe, ganda na umaga. Good morning everyone. So ngayon, yun ang reason kaya nandito kami ngayon. So bumiyahe kami mula Manila, mula Tondo, bumiyahe kami papunta ng Bulacan. Then umabot kami ng Apalit ng Pampanga, San Fernando, palabas ng Tarlac. Happy motoring! Then hanggang sa Paniki, then papasok dito sa Tayog. Grabe, ang ganda ng view ng bundok mula rito sa baba, no? Tapos mafog pa din sa taas, oh. Ngayon, nandito kami sa may San Nicolas na. And paakit na kami ngayon sa viewpoint ng Malico. Sobrang ganda ng view dito. Sobrang solid. Biniyayaan tayo ni Lord na magandang panahon, no? Sobrang araw. Sobrang clear ng sky. Sobrang ganda ng weather. Medyo mataas na. Pero, paakyat pa dun yung kalsada. Paakyat pa dun. Kala ko mataas na to pero may mas itataas pa. We'll see ano mangyari. Let's enjoy the day. Let's enjoy this beautiful view dito sa Pangasinan. So tara. Ahon! Ahon! Pero ang ganda na nasa gilid, oh. Grabe. Ay, grabe. Ito na naman tayo. Buti na lang talaga, walang kasabay. Maganda yung panahon ngayon. Pero grabe yung kurbada. Solid yung kurbada. Oh, ang ganda po yan. Hey! Grabe, ganda ng view. Eto, ang ganda. Solid. Nakasombrero yung ulap, oh. Dahil nga nasa bundok ay paakyat na kurbada ang daan. Kaya mag-iingat kung bibisitahin nyo ang lugar na ito, mga tropa. At dahil nga ito ang unang beses ko dito ay sinulit ko na ang oras para tignan ang napakagandang tanawin. Grabe, ganda ng view dito. Look at the mountains. Grabe. Grabe yung ulap dun, no? Tagong-tago yung mga kabilang bundok, oh. Yung mga ganitong lugar, maganda siya tignan pagka in person. Iba pag sariling mata yung nakakita, eh. So grabe, ang ganda. Ting solid. Ganda. Grabe, ganda. Nakakatuwa ng puso, eh, no? Ay, ano, kitang-kita. Grabe, ganda. Ay, ito, ganda ng pwesto nila ko, isutik. Grabe, ulam ang baba, putik. Hey. Woo! Solid na solid. Nagpatuloy ang biyahe at maya-maya lang ay sinalubong na kami ng malakas na hangin. Malakas na hangin! Grabe yung ulap, oh! Grabe! Malakas na uloy! Uy! Mga tropa, di ko alam kung pa ako pero lakas, sobrang hangin. Kinutulak yung motor. Ang lamig! Grabe. Ay, nawala na yung hangin. Eto na, langit na tayo. Puro puti na. Yan na naman, hangin. Grabe yung fog dun, oh. Grabe yung lamig. Didikis na yung daliri. So yun mga tropa, nandito tayo ngayon sa Malico. And binisita natin itong Tindaan Nature Park. So tara, explore natin. Kasi nandito daw yung isang tank na iniwan ng mga Japanese noong World War. So tara, let's go.
So yun, sobrang solid dito sa Tindaan Nature Park. Alam ko pwede rin mag-camp dito. Ang lamig, lakas ng hangin. Grabe. And ito yung view na makikita nyo. Sobrang solid. And then you get to see yung naiwan nga na tank dito. Sabi ni Tres, it's Shernan tank. Noon pa raw yun, iniwan ng mga Japanese ng World War. But yeah, sobrang solid dito. Ngayon, may binaba kaming isang trail dito pababa. Titingnan lang namin kung ano meron sa dulo. It's 9 AM and sobrang lamig dito ngayon. As in, sobrang lamig. Para kang nasa Baguio. And yung itsura niya, dahil dito sa mga puno, para kang nasa Sagada na rin eh. Oh. Solid, pero dito lang to sa Pangasinan. Ganyan naman, grabe yung puno. Sobrang solid. So, yeah, kapag nadaan kayo dito sa pagpupunta kayo ng Malico View Point, pwede nyo daanan itong Tindaan Nature Park. Nature Park. Nakalimutan ko tayo. So yun, Tindaan Nature Park. Dito lang to sa may Pangasinan. Yeah, sobrang solid dito. Ang lamig. Yung gantong oras sa Manila, pawis na ako eh. Pero dito hindi. Ang lamig, grabe. Bubala kami dito sa baba. Tignan yung trail, napakaganda. And yan. So after neto, pagbalik namin, diretso kami ng viewpoint ng Malico. Then, usi-usi ko na pa pwedeng puntahan dito. Napaka-solid. Sobrang solid dito. So, tara, let's go. So yun, tulad yan na sinabi ko, this is a camping site, picnic ground, and, yeah, a place to visit here in Pangasinan or in Malico. Di ko alam kung rin ikaw kasi lakas na hangin, you know, lilipad na. And sobrang lamig, so yeah, solid dito, solid. So kaya papahinga lang kami, then punta kami ng Malico View Point. So let's go. Meron ding canteen and CR dito, so all good talaga puntahan. So yun, Shernan ako ng Shernan kanina. Sherman pala, Sherman M. And may museum din pala dito sa baba. So, ngayon, pupunta na kami ng viewpoint ng Malico. Then, doon na rin kami kakain. So, tara, let's go. So, dito sa may Tindaan Nature Park. Ngayon, pakakita tayo ng Malico Viewpoint. Sabi ni Tres, may kainan naman daw doon. So, doon na tayo lunch. So, yeah, let's go, let's go. So yun, sobrang saglit lang pala mula dun sa Tindaan. As in, wala pang 2 minutes. Nandito na tayo sa Malico View Point. Hindi ko alam, pinarinig nyo pa ako, lakas na hangin, pero grabe yung fog. Dito na rin tayo kakain sa may restaurant na to. Then, check muna natin ng viewpoint. Then, let's go. Let's see musika na mangyari.
So yun, grabe, sobrang lakas ng hangin. And sa baba na kami kakain kasi sobrang daming tao sa restaurant dito ngayon. And grabe yung fog, oh. Kanina pa yan. As in, all white lang, walang clearing. So pababa na kami, maghanap kami sa baba ng kakainan. Then baba na kami ng Manila. So tara, let's go, sabahan nyo kami kumain. Let's go. So yun, grabe yung bangkingan. Doon tayo galing. Mafog pa rin dun sa part ng viewpoint. Grabe. Yan, ito yung view dito. Grabe, parang bukid nun, no? Sobrang solid ng mga mountains. Sobrang ganda ng view dito sa Malico or dito sa Pangasinan. Sobrang solid ng lugar. And this place is really a paradise. Para ka nasa ibang bansa pag nandito ka. Grabe. Bilang last ride natin for this year, I hope na nagustuhan nyo at sinama ko kayo sa isang lugar dito sa Pangasinan. And sobrang solid dito sa Malico. Naghanap kayo ng isang place para puntahan for a quick ride or wala, kung gusto nilang makita ng solid or scenic na view ng mountain. Sobrang solid. Puntahan itong Malico View Point. Dito lang to sa may Pangasinan, San Nicolas. Hindi na rin kami kumain doon sa taas kasi sobrang puno. Yung mga nadaanan namin dito banda sa taas, puno din. So baka sa baba na kami makakain ng lunch. Afternoon, diretso na kami pababa. So this is just a quick ride. Ito yung mga quick ride ni Tres. Yung mga 5 oras na biyahe, no? Parang tinggalan. Tapos half day. So yun, kumain lang kami dito. Sa nadaanan namin kainan dito sa may Santa Maria, Pangasinan. Itong nadaanan naming Parisan. Kumain na kami saglit, then bakbak na kami papunta ng Manila. So last 12 na, dire-diretso na yung biyahe na ito. Pero ako may dadaanan pa ako sa Pampanga sa may San Simon kasi dumating yung auntie ko from Taiwan. Gusto ko siyang bisitahin para makita kasi matagal-tagal, ilang years din siya nawala, no? Anyway, maraming salamat kung umabot ka hanggang dito sa part ng video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe na rin sa channel kung mahilig ka sa mga ganitong vlogs, travel vlogs. Subscribe ka rin kay Tres and kay Solen TV, hindi namin siya nakasama ngayon. And if may mga places kayong gusto nyo ma-feature sa channel, please comment down below. And yeah, maraming salamat. Merry Christmas. Christmas na bukas. Merry Christmas, Happy New Year. See you sa next video natin, sa susunod travel natin. May niluluto tayong Kota Mines, so sana matuloy. Again, maraming salamat and I'll see you guys. Thank you. God bless. Ride safe sa mga nagmumotor. Bye. Hey, a big shoutout kay brother Kiko. Maraming salamat sa suporta. Ingat ka kung nasan ka naman ngayon. Ride safe palagi. And hope to see you soon. Matagal na tayo hindi nagkikita, no? So yeah, again, ingat. God bless and I'll see you. Bye!